Meron siyang bibigay sa akin. Nagising tuloy ako. Ayan o. Si Manong. Kanyang kilaweng baka. Kilaweng baka. Ito na bigat. Eksakto. Tawon sa rag ko. Alam na ito na bigat yan. Di pa kang mas. Na-over ni bakit nata. Ayan pa di kalban kat. Ayan pa yung mga naiwa. Wala tagong nagbalik at naiwa. Ay, mabalin natin na timplanan. Wala timplanan natan. Idadang munta natan ng mga sidakan. Ito na bigat ko itong kajay ko. Bigat niya oras no yung mga rugit at ta. Makasto yan. Bigat ka. Datan 30 ka mapangay mga appointment. Kinibakit ito yan. Ay, ito bigat. Why? 10:30. Nawas ka nagsubli nga. Nga mapan. Nagsubli ito bigat. Kit no makuan no. Basta pa kaya no bigat ka rumar. Kaya basa pan. Tata mabit lang mo tiyo. Sige. Mga siguro mga alas 7 ko naman nakaring ka siguro. Alas 7 yun. Mangrugitan o di. Iyon nagkong di asunto niya. Basi buti kuwata. Okay, kita mo na yung rugit niya likod ko. Adi sa'yo, titanong niya. Bayad na kung puti bayawas, pinagdaya siya. Ay, wan, mangalak ka. Nangalak ka kasi na, pagdayas mo, ka dumawat dyan ni Roy ko na ni... Mangalakalat ta. Adi mas kapag dayas na ta. May pagdayas na dyan. Barang... Pagkadangat wa. Ni, jaming ko dati ha. Barang umadong wala ti mangga, kata lang ha. Inakubak ni... Babat kita mga mangga, jaming ko sa udahan. Oray, basta mangga. Na, basta mangga. At Pintas natin na makauli ka saan, bukas ka nagpintas. sayote natin ha. Sayo. Karabasa ko man ya. At dati amok dati sa luyot ko, hindi. Bukol di sa luyot ko. Hindi makikita. Ano ko, nalawad tayo. Tawag ko, oray sa kaya, pagkaldaros na. Okay, kita. So, itong bigat ka rin, alas 7. At bayak ko yan. Bueno, diya ilikod yata. Ibig alas 7, di edad ng taon. Gani, sayo natin niya. May tatak pa, rubang. Ang bag na no. Dapat kita sayo. Dapat na may sayo natin eh. Yung mga lakalat tinong nga. Napintas nga karata, yung pagdinis. Pagbibiya. Nangalap ko niya nga ito pagdaya sa nangan. Natimpla ka rin nung. Babalik ko kaninan. Natimpla di dyan, nagsidak kalman ng rep. Linut ko lang di kalman di dyan, timay kwa. Tilipas pangal daw. Eksakto. Nagsidak di kalman daw. Eksakto tama. Na-over din pa kahit nalukdok ng muunay na mayamong pakita. Mayat. Sabay may medya nakatang kumasi niya. Ito dahil mula ka na. Wen. Sige, basta lang. Sige nung. Wen. Alas 7 ya. Sige nung, thank you. Ito yung baka, kilawan. Eksakto, mga mamigata ko. Wen, thank you. Okay.